Nakakainis din talaga itong si Kapitan, ano? Isipin mo, tayo pa talagang pinagruronda ngayong gabi. Tayo na ngayong naka-duty kagabi hanggang kaninang umaga. Tapos dito pa talaga sa may paanan ng bundok. Hayaan mo na. Alam mo namang hindi nakakayanin ng iba nating kasamahan na pumunta rito. Tayo na lang malakas ang tuhod eh. Kahit na. Di sana nagpasama man lang siya ng mga pulis sa atin. Bakit? Natatakot ka ba? Kahit talaga kailan, napakaduwag mo. Aba, sinong hindi matatakot? 3 bangkay na nakita dito mula pa noong nakaraang linggo. Kung hindi ka matatakot, aba abnormal ka. Tsaka, narinig mo ba yung usap-usapan ng mga matatanda dun sa atin? Aswang daw ang may gawa nun. Chismis lang yun ng mga matatandang walang magawa. Nagpapaniwala ka dun eh. Kaya ka nagiging matatakotin. Paano mo ipapaliwanag yung nakita ni Mang Biboy? Kitang-kita daw niya yung taong nakatalokbong ng itim na kumot. O kurtina ba yun? May hili-hilang sako na nagtutulo ng dugo. Tapos ano, kinabukasan, nakita yung chap-chap na... Hay! Ano yun? Oh, parang may bumagsak. Tara, tingnan natin. Fred, yan na yata yun. Tingnan mo, nakaitim at may hili-hilang sako na duguan. Huwag ka maingay. Baka kung... Nakatingin na siya rito. Yan na yung hinahanap natin, Julio. Tara na, huliin na natin. Ano? Napabaliw ka na ba? Ikaw na lang. Aswang yan. Hala, Fred. Ayun na siya. Naglalakad na papalapit dito. Tara na! Uy, Sandre, huwag mo akong hilahin. Ay! Ah! Minsan ka na bang nalinlang ng isang magandang mukha? Yung tipong nagdiwala ka kaagad dahil malaanghel ang itsura nito. Kung oo, bueno, hindi ka nag-iisa. Dahil ako natutunan kong mali ang ganitong pananaw sa pinaka nakakatakot na paraan. Gusto mo bang malaman kung paano at ano ang nangyari? Pues, pakinggan mo ang karanasan ko na ibabahagi ko sa inyo rito. Ako nga po pala si Fred, isang tubong Quezon na ngayon ay payapa ng naninirahan dito sa Maynila kasama ng aking mga apo. Ang kwentong ito ay nangyari noong kabinataan ko. Ngunit kahit ilang taon nang lumipas ay hindi ko malilimutan ng itinuro sa akin ng tadhana na totoo ang mga aswang at hindi mga kwentong bayan lang. Natutunan ko rin dito na bawat karanasan natin ay may ambag sa kung ano tayo ngayon. Maliit man yan o malaki. Ano bang nangyari sa inyong dalawa? Bakit puro sugat kayo? Napatakbo pa talaga sa akin si Mario para sabihin duguan kayong dalawa. Akala ko kung ano nang nangyari sa inyo. Nakainom ba kayo nang magronda kayo? Naku, hindi po, Kapitan. Ang totoo po niya, no? Nakita namin yung gumagalang aswang. Aswang? Saan naman? Kayong dalawa ha? Pinagrurunda ko kayo para mahanap yung suspect sa patayan. Ano itong aswang-aswang? Totoo po yung sinasabi ni Julio, Kapitan. Tigilan niya ninyo akong dalawa. Ikaw, Fred, kung hindi ko lang matalik na kaibigan ang tatay mo hindi kita tatanggaping tanod puro kakalukuhan. Makinig po muna kayo. At saka, anong kinalaman ng tatay ko rito? Oh, sige na. Ano ba talagang nangyari? Kitang-kita po ng dalawang mga mata namin. Kitang-kita namin yung tao na balot ng itim na tela na parang mahabang balabal. Tapos, hila-hila po niya yung sako na balot ng dugo. Tapos po, nung nag-ingay na tong si Julio, napatingin siya sa amin. Pulang-pula po yung mga mata nun. Kulubot yung muka at nagtataasan yung parang malaalambre niyang buhok. O tapos ano pa? Sa takot po namin, tumakbo kami. Pababaho doon, di ba? Ayun, hindi namin napansin at nagpagulong-gulong kami sa bangin. Ikaw lang yung natakot. Kung hindi mo sana ako hinila, edi sana nahuli natin yun. At hindi tayo nagpagulong-gulong. Ay, nako, sige na. Gamutin na ninyo ang sugat ninyo at umuwi na kayo. Kap, naniniwala naman po kayo sa amin, hindi ba? Siyempre naman hindi.
Kapitan naman, totoo ang sinasabi namin. Manahimik ka. Huh? Pupunta namin yung lugar na yon pagsikat ng araw. At kayong dalawa, magpahinga na kayo. Ikaw, Fred, hinahanap ka na ng nanay mo. Narinig kasi niya si Mario kanina. Nag-aalala. Kaya pagkatapos ninyo maglinis ng mga sugat ninyo ay umuwi na kayo. Bumalik na lang kayo ng hapon. Sige po. Pero kapitan, galugarin po ninyo yung lugar. Baka katulad po ito nung nakaraan na may natagpo ang chap-chap na katawan dun sa kakahuyan. Sige na, kami na ang bahala. Pero kapag wala kaming napala doon, parurusahan ko kayong dalawa. Ha? Kapitan naman! Sige na, kilos na! Umuwi kami ni Julio matapos malinis ang mga sugat namin. Mataas din yung ginulungan namin kaya maswerte na mga galos at sugat lang ang natamo namin. Pero habang naglalakad, hindi mawala sa isipan ko ang nakakakilabot na hitsura ng nilalang na yon. At habang tinatahak namin ang daan pa uwi, hindi ko maiwasang makaramdam ng takot. Magkalapit lang ang bahay namin ni Julio. Pero mula sa dinaanan namin ay mauuna ang kanila. Kaya nang makarating sa kanila, mag-isa na lang akong naglakad pauwi. Ang lamig ng hangin. Mukhang may paparating na bagyo ha. Oh, aray! Ay, hala! Pasensya na. Hindi kita napansin. Abala kasi ako dito sa pagbabasa ng dyaryo. Nasakdan ka ba? Hindi naman. Nako, yung mga pandesal na dala mo. Ay, nako. Ayos lang. Kasalanan ko naman. Nako, hindi hindi rin kasi ako nakatingin sa dinaraanan ko eh. Heto, mabuti at ilang pandesal lang natapon. Salamat ha. Bago ka rito? Parang ngayon lang kita nakita. Oo. Parang 3 linggo pa lang kami rito. Ako nga pala si Fred. Tanod ako rito. Pasensya ka na sa itsura ko Puro ako gahalos at ang dumi-dumi ko pa. Ako naman si Celia. Doon ako sumimalapit sa talon nakatira, yung dating abandonadong bahay doon. Nabili namin yon. Pero teka, ano bang nangyari sa'yo? Bakit ka nga ba puro galos? Nako, mahabang kwento. Teka, Ayos ka lang ba? oo. Pero mauna na ako Medyo nasira yata yung tiyan ko. Sige, pasensya ka na lang ulit ha. Ingat ka ha. Napakaganda ni Celia. Balingkinita ng katawan, maputi at makinis ang kutis at mapula ang kanyang mga labi. Kung titingnan, mukha siyang taga-ibang bansa at talagang hindi ko maiwasang humanga sa ganda niya. Nakakahiyan lang noon at biglang kumulo ang tiyan ko. Nagpaalam siya sa akin, tinapik niya ako sa balikat at ngumiti. Subalit hindi pa ako nakakalayo sa kanya, biglang umikot ang aking paningin. Mabuti na lamang at napahawak ako sa isang puno. Ate? Ate Celia? Naku, nasa na yun? Hala, Manong, anong nangyari sa inyo? Ayos lang kayo? Manong ka dyan. Aray, kung yun yung Celia yung hinahanap mo nandun, kakaalis lang. Ano bang nangyari sa tiyan ko? Hala, Manong, ang aga-aga lasing kayo Daan-daan lang po sa pagsuka. Hindi ako lasing Lumapit sa akin ang babaeng yun. Hinimas niya ang likod ko at may narinig akong sinabi niya. Hindi ko lang naintindihan kung ano yun, pero pagkatapos noon biglang gumaan ang pakiramdam ko. Tagaktak ang pawis ko pero nawala na ang sakit ng tiyan ko. Para bang pinagaling ako ng babaeng yun. Umupo ako at hinanap ang babaeng yun para magpasalamat, suwalit hindi ko na siya nakita. Tinanaw ko pa ang mga lugar kung saan siya maaaring dumaan pero wala talaga ni anino niya. Ang natatandaan ko lang ay mayroon siyang parang pilat o balat sa kanang bahagi ng kanyang mukha. Nandito na po ako, Nay. Fred, Diyos ko, mabuti at dumating ka na.
Nag-aalala na ako at narinig ko yung sumbong kanina ni Mario. Ano bang nangyari? Mutik na akong mapasugod doon sa barangay. Kung hindi ko lang hinihintay yung kukuha nitong mga baboy ngayon. Tingnan mo nga naman. Nakipag-away kayo ni Julio, ano? Nay naman, nag-aalala ba kayo o manenermon lang? Natural lang na sermonan ka dahil nag-aalala ako, Fred. Ayaw kung mawala ka pa sa akin. Hindi ko nakakayanin kung pati kayo mawawala. Kaya naman pakiusap. Magbago ka na. Nay, wala po akong ginagawang mali. Nangako na ako sa inyo, di ba? Hindi na ako magiging siga ulit. Siguraduhin mo lang. At nakakaya rin kina Kapitan kung magloloko-loko ka pa. Mabuti at pinasok ka pa niyang tanod. Oo na po. Kilala ako sa baryo namin bilang pasaway, siga at basag ulo. Lagi akong laman ng sumbong ng mga kapitbahay at ng away. Kapag may away sa amin, malamang kasama ako doon. Pero hindi naman ako yung tipong nagsisimula ng away. Ako yung nilalapitan nito. Isa pa, ayoko nang may nakikitang inaapi. Talagang pumapalag ako kapag nakakakita ako ng ganoon. Akala ko noon ayos lang na maging ganoon, yung sobrang tapang. Hanggang sa namatay si tatay nang dahil sa sakit. Grabe ang iyak ni nanay noon, kaya naman nangako ako na magbabago na para hindi siya makitang ganoon ulit. Nagpahinga ako matapos ang sermon. Mga hapon na ako nagising noon at napakalakas ng ulan. Ay, nagising din ang mahal na prinsipe. Tumigil ka nga dyan. Oh, bakit ka rin dito? Nay, ba't pinagmerienda mo pa tong si Julio? Grabe ka naman sa akin. Nagpailot ako doon kina Mang Ben. Saka ang sakit ang balikat ko eh. Kaduwagan mo kasi. Mabuti na lang at hindi tumama yung mga ulo natin sa bato. Kung hindi, pinaglalamayan na tayo ngayon. Ang sabihin mo, salamat. Dahil kung hindi kita inila, pinaglalamayan ka na rin sana ngayon. Pinulutan ka na sana nung aswang. Ay nako, tumigil kayong dalawa. Heto at gumawa ko ng kaping bigas. At saka may ulam pa dito, Fred. Binigyan ako ng karne kanina noong kinatay yung nabiling baboy. Ay, tamang-tama. Ay nako, basta pagkain talaga. Tara na, tulungan mo ako mag-init ng mga pagkain doon. Para naman may silbi ka bago ka pakainin. Parang kapatid ko na si Julio at yung mga banat ko sa kanya alam niyang biro lang lahat ng iyon. Sabay kaming lumaki at nagbinata. Kahit sila nanay at tatay ay parang anak ang turing sa kanya. At sa lahat ng away ko, kasama ko siya. Habang abala kami sa pagsasandok ng makakain, biglang nakarinig kami ng katok. Sumilip ako sa bintana ng kusina at nakita ko si Kapitan, isang pulis at si Mang Felipe, isa sa mga kabaryo namin. At sa hitsura nila, siguradong may dala silang masamang balita. Fred, lumabas ka muna rito. Hinahanap ka ni Kapitan. Sige po, Nay. Sandali lang po. Tungkol kayo ito sa kagabi? Kinakabahan ako, Fred. Nasobrang ka na naman sa kape, ano? Wala naman tayong dapat na ikatakot o ikakaba. Wala naman tayong ginawang masama. Fred! Julio! Nariyan na ho! Kapitan, Mang Felipe, ano pong may paglilingkod ko sa inyo? Magandang hapon, Fred. Gusto lang sana namin kayong tanugin sa nakita ninyo kaninang madaling araw. Yung sinabi ninyo na may daladalang sako. Bakit po? Anong problema? Ganito kasi, yung... Anak ko ang laman ng sako. Ho? Anong... Si Clara? Mang Felipe? Oo, anak ko ang laman ng sakong yun. Si Clara. Pinutol-putol ang katawan niya at isinilid doon. Ginawa siyang baboy. Masahol pa sa demonyo ang gumawa nito sa kanya. Ang anak ko. Natulala ako noon kay Mang Felipe. Nagulat ako sa aking narinig.
Grabe ang iyak ni Mang Felipe at hindi ko alam kung paano siya patitigilin o pakakalmahin. Pakiramdam ko rin noon, may kasalanan ako. Kung hindi ko lang sana hinayaan na mahila ako ni Julio, nagawa namin sanang mahuli ang gumawa noon kay Clara. Ayaw ko mang sabihin o isipin. Pero totoong si Clara ang laman ng sako. Lamang loob at puso ng anak ko ang kinuha ng demonyong pumatay sa kanya. Pagbabayarin ko ang hayop na gumawa nun sa kanya. Kaya tulungan ninyo ako. Fred! Julio! Patawad po, Mang Felipe. Kung naglakas loob lang po sana ako. Kung hindi ako naduwag, nahuli na sana natin ang hayop na yun. Patawad po. Hindi na maibabalik ng patawad ang buhay ng anak ko, Julio. Kaya sabihin ninyo sa amin kung ano ang nakita ninyo. Napaupo na lang ako noon sa inis at pagkadismaya. Mabait na bata si Clara at masayahin din. Malapit din siya kay nanay kaya may kung anong kirot sa akin. Ang marinig na ganoon ang sinapit niya. Ikinuwento namin ni Julio lahat ng nangyari at nakita namin noong gabing yun. Inilista ng kasama nilang pulis ang mga sinasabi namin. Pero nang ilarawan na namin ang nakita namin, napataas yung kilay at ganoon din si Kapitan. Pero kahit ganoon, tinanggap nila ang aming salaysay. Babayang gabi ay rurunda tayong lahat. Kaya naman huwag kayong mahuli. Hahanapin natin ang gumawa nito at bibigyan natin ng hustisya ang nangyari kay Clara. Sasama ako. Gusto kong makita ang hayop na pumatay sa anak ko. Mang Felipe, ang mabuti pa siguro, ipaubaya. Hindi! At huwag niyo akong pipigilan. Dahil kahit anong gawin niyo, gagawa ko ng paraan para mahanap ang demonyong yon. Huwag po kayo mag-alala. Hindi po kami makikialam sa gusto nyo. Hindi po ba, Kapitan? Hindi sang-ayon si Kapitan pero kinindatan ko na lang siya para hindi na magalit pa si Mang Felipe. Ganon din ang pulis na kasama nila. Maya-maya ay dumating si nanay na may dalang kapeng bigas. Pinagkape muna namin ang mga bisita at nang medyo kumalma na si Mang Felipe, nagpaalam na sila Kapitan. Napakalakas pa rin ng ulan noon. Pinanood namin sila habang papalayo nang biglang makaramdam ako ng kakaiba. Para bang may nakatingin sa amin. Hindi ko maipaliwanag pero nararamdaman ko noon na may nagmamasid sa paligid. Inikot ko ang aking paningin. Subalit dahil sa lakas ng ulan, wala akong makita. Narinig ko yung kwento ninyo at naniniwala akong aswang nga ang nakita niyo, Fred. Naalala mo ba yung palaging sinasabi ng lolo mo noon? Yung hula niya para sa baryong to? Yung may dilubyong darating at dadanak ang dugo rito? Ay, naalala ko yan. Yun yung bukang bibig niya noon eh. Dadanak ang dugo, darating ang dilubyo. Isang demonyo ang maghasik ng lagim. At may isa na susupil sa kanila. Yun! Yun yung lagi niyang sinasabi noon. Fred, hindi kaya ikaw yung nasa hula? Baka ikaw yung susupil, yung tatalo sa aswang. Kalukuhan mo, Julio. Ako? Ako na pasuwi at basag ulo. Malayo sa imahe ko ang pagiging bayani. Pero kung kailangan kong harapin ang aswang na yun, gagawin ko para sa baryo natin. Wala sa imahe ang pagiging bayani. Naku, naririnig mo ba kung paano ka magsalita? Gagawin ko ang lahat para sa baryo natin. Bayaning-bayani ang datingan eh. Tumigil ka nga. Eh? Tama na yan. Naitabi ko yung mga gamit ni tatay. Hahanapin ko yung ibang librito at mga gamit niya. Kumain na muna kayo. At maya-maya ay papasok na ulit kayo. Sige na. Kung ano mang demonyo ang gumagala dito sa atin, sana mahuli na yon. Nakakakaba na rin kasi, lalo na sa gabi. Doon ko naalala si Lolo Luding.
kilala siya na albularyo at manghihilot sa baryo namin. Marami siyang kwentong kababalaghan at aswang at walang gabi noon na hindi siya nagkikwento sa amin. Napaisip tuloy ako kung totoo yung hula na madalas niyang sinasabi sa amin at kung totoo man yun, kailangan naming maghanda. Matapos kumain, naligo na ako at nag-ayos ng mga gamit ko sa kwarto. Si Julio naman ay tumulong kay nanay sa paghahalungkat ng mga lumang gamit ni Lolo. Grabe ang ulan noon at talagang hindi humihinto. Heto Fred, tingnan mo itong mga ito. Ito yung pinakakaingat-ingatang itak ni tatay. Naalala mo? Dinadasalan niya ito tuwing Biyernes Santo dati. Ito yung madalas niyang dala kapag may pinapalayas na engkanto. Oo nga po. Naalala ko yan. Pati itong rosaryong to. Ah, eto. Hindi ba ito yung buntot pagi? Iyan nga. Mabisa iyan sa mga aswang ang sabi nila. Pero ito ang gusto kong tingnan mo. Fred, librito ito ng lolo mo. May mga orasyon dito at pamamaraan kung paano lalabanan mga engkanto at masasamang elemento. Iyon ang alam ko. Pero ni minsan hindi ko pa nakita ang nilalaman nito. Oo nga po. Hindi ito pinapahawakan ni Lolo noon kahit kanino. Matagal ko na ang gustong malaman ng laman nito eh. Kinuha ko ang librito, kasing laki lang yun ng isang notepad. Itim ang pabalat at tinahi ang gilid gamit ang abaka. Binuksan ko ang librito at may kung anong naramdaman akong mainit noong mabuksan ko yun. Pero bukod doon ay wala namang kakaiba. May mga nakasulat doon, nababasa namin pero ang problema, hindi ko maintindihan ang ibig sabihin. Alam mo bang basahin yan? Hindi. Pero ang alam ko, tuwing 3:00 ng madaling araw to binabasa ni Lolo noon. Nakita ko siya noon eh. Sandali. May Tagalog naman oh. Ito. Orasyon, proteksyon laban sa aswang. Tagalog yung pamagat pero ibang salita yung mismong dasal. Mainam na pag-aralan mo yan. Sigurado ako, magagamit natin ang libretong yan. Kung buhay lang sana ang tatay mo. Baka may ideya siya kung paano ginagamit iyan. Huy! Tingnan niyo to. May isa pang librito oh. Patingin eh. Oh, Listahan to ng mga dasal na narito sa itim na librito. Nakasulat dito kung para saan ang isang dasal at kung anong oras lang dapat dasalin yun. At may paalala na huwag gagamitin ang librito kung hindi kailangan. anong oras daw? 3:00. 3:00 ng madaling araw. Ay may tao. Ha? Sino naman kaya yan? Ang lakas pa ng ulan ah. Tao po! Tao po! Hindi ko rin mabusisan. Sandali nga, titingnan ko. Sandali! Nariyan na! Pasensya na ho kayo. Sana ay hindi ako nakakaabala. Napakalakas po kasi ng ulan. Pwede po bang makisilong? Sige, pumasok kayo. Ano ba kasing ginagawa niyo sa gitna ng ulan na ito? Hala at basang-basa talaga kayo. Pasok. Salamat po. Pasensya na po kayo. Eto nga po pala si Maria. Nakakabata ko pong kapatid. Sige na. Tumuloy na muna kayo, Fred. Kumuha ka nga muna ng tuwalya. 2. Tapos Julio, initin mo yung kaninang kape. May mga bisita tayo. Nang marinig yun, dali-dali kaming lumabas ni Julio ng kwarto at nagulat ako nang makita kung sino ang bisitang binanggit ni nanay. Si Celia, yung magandang babaeng nakasalubong ko noong madaling araw at kasama niya yung isa pang babae na nakita ko noong oras na yun. Doon ko lang nakita ng malinaw ang mukha ni Maria at hindi pilat ang nasa mukha niya kundi isang malapad na balat. Mamula-mula yon at sakop ang buong kanan ng kanyang pisngi. Kagad akong tumakbo para kumuha ng tuwalya. Hindi ko alam pero gandang-ganda talaga ako kay Celia
At magmula nang makita ko siya, hindi nawala ang ngiti ko sa mukha. Kilala mo? Parang ngayon ko lang sila nakita dito sa atin ah. Mga dayo siguro. Tingnan mo naman yung isa. Artistahin. Oh, tingnan mo. Baka tingin sa'yo, kilala mo ata eh. Nabunggo ko kaninang umaga. Taga dun daw sila sa may talon. Ha? Yung bahay doon? Naku. Baka naman engkanto yan. Kaya ganyan kaganda. Putik. Nakakatakot yung lugar na yun eh. Tigil ka nga. Eh, Kunin mo na lang yung kape doon. Bilis. Eto na mga tuwalya. Sandali at ikukuha ko rin kayo ng maisusuot. Matagal pa ang ulan na ito at baka matuyuan kayo. Maraming salamat po, pero Sige po, salamat po. Giniginaw na nga po ako eh. Dito ka pala nakatira? Fred, tama? Nako, magkakilala naman pala kayo. Sige, sandali at kukuha ko ng damit, Fred. Ikaw na muna ang bahala sa kanila. Julio, iyong kape! Opo! Sandali! Pagkaabot ko ng tuwalya, lumapit ako kay Celia. Gusto ko kasi talaga siyang malapitan at makausap. Talaga naman kasing kakaiba ang taglay niyang ganda. Subalit paglapit ko ay may naamoy akong kakaiba. Parang nabubulok na kung ano. Bigla ring uminit ang pakiramdam ko kahit na malamig noon nang dahil sa ulan. Napakabaho talaga noon, Sir Jupiter, at kahit anong pilit kong tiisin talagang hindi ko kinaya. Ayos ka lang? Anong nangyari? Ayos lang ako. Sandali ah. Bisit. oh, Fred. Anong nangyari sa'yo? Hoy, may sakit ka ba? Hindi mo ba naamoy yun? Abot nga dito eh. Ang baho. Anong babaho? Wala naman ako naaamoy. Mabango naman itong kape. Hindi ko alam pero parang... Parang galing doon sa bisita. Ha? Grabe ka naman. Yung gandang yun? At saka, alam kong siga ka, Fred. Pero kailan ka pa naging mapang-asar na katulad ngayon? Bisita niyo yun. Huy. Pero mabaho talaga. Pasensya na po kayo. Pero kailangan na po naming umalis. Oras na po pala para painumin namin ng gamot yung nanay namin. Pahiram na lang po ng payong. Ganun ba? Ayaw ba muna niyong magkape? Hindi na po. Kailangan na po talaga naming umalis. Sige. At eto ang payong. Celia, pasensya na kayo at biglang sumama ang pakiramdam ko eh. Baka isipin nyo na. Nako, walang problema yon, Fred. Mauuna na kami. Salamat. mag-iingat po kayo. Salamat. Lumabas na sila Celia pero ang mabahong amoy naroon pa rin. Bumalik ako sa lutuan namin at tinanaw sila doon at habang papalayo sila unti-unti na ring naglaho ang nakakasulasok na amoy. Gumaan na rin ang aking pakiramdam. Sinabi ko kina nanay kung ano ang nangyari pero maging sila wala naman daw na amoy. Baka raw guni-guni ko lang. Pero sigurado ako, totoo ang amoy na yun. Ilang sandali matapos yun ay naghanda na kami ni Julio sa pagpasok sa barangay. Paalis na kami noon nang mapansin kong may nawawala. Nakita niyo yung librito? Hindi. Hawak mo kanina yun ah. Hindi ko rin alam saan mo ba iniwan. Dito lang po eh. Kasama ng ibang mga gamit. Hay nako, hahanapin ko na lang. Umalis na kayo at lumalalim na ang gabi. Dalhin mo na lang itong itak ng lolo mo. Sige na, mahirap na Fred. Sige po. Oh, Fred, tara na. Sige unay, alis na kami. Isara na lang ho ninyo ang bintana at pinto. Oo, sige. Mag-iingat kayo. Hey.
Buti na lang at tumila na yung ulan. Kung nagtuloy-tuloy yun, malamang baha na naman. Hoy, ano bang iniisip mo dyan? Nakakapanibago ka. Iniisip ko lang yung kanina. Yung amoy. Paano hindi nyo naamoy yun? Ang lakas talaga eh. Malay ko sa'yo. Kaya siguro umalis na lang yung chicks na yun eh. Si Celia ba yun? Oo. Napikon siguro at akala nila sila yung dahilan ng pagsusuka mo. Pero hindi eh. Ang totoo. Naamoy ko lang yun nung lumapit ako sa kanya. Tapos biglang uminit din yung pakiramdam ko sa paligid nun. Anong gusto mong palabasin? Hindi ko alam. Pero may kakaiba sa magkapatid na yun. Kakaiba? Gandang-ganda nung Celia eh. Pagdating namin sa barangay hall, naroon na si Kapitan, mga kagawad at mga tanod. Naroon din si Mang Felipe at ilang mga pulis. Nasa kalagitnaan sila ng pag-uusap kaya tahimik na lang kami ni Julio na tumayo sa may gilid. Nagtalaga sila ng mga oras kung kailan lang maaaring lumabas ang mga ito. 8:00 nasa loob na dapat ang lahat at epektibo yun hanggang sa hindi nila inaalis. Nang makita kami ni Kapitan, kaagad niya kaming nilapitan at kaagad na ibinigay sa amin ang lugar kung saan kami roronda. Kayo na bahala doon sa Bayugan. Maraming mga kabahayan doon. Nasabihan na ba na ang lahat sa baryo ng mga kasama natin kanina? Kaya alam na nila ang bagong patakaran. Yung mga pulis po, saan po sila? Doon sila sa kung saan nakita ninyo yung aswang. O kung ano man yung kagabi. Ako makakasama nila at si Felipe. Sige po, Kapitan. Walang kalokohan ha, Fred? Mag-iingat din kayo ni Julio. Nagkakaintindihan ba tayo? Opo, Kap. Matapos yun, umalis na kaming lahat para rumonda. Kami lang ni Julio ang magkasama. Tiwala sa amin noon si Kapitan dahil noon ay hawak ko ang lugar na ibinigay niya sa amin. Kaya kilala ako ng halos lahat ng nakatira doon. Karamihan kaibigan, pero ang ilan, kaaway. Tingnan mo doon. Kinamang Lito, may nagiinuman. Pasaway talaga yung mga lalaking yan eh. Tara, punta natin eh. At teka, tingnan mo. Parang may pinagkakatuan silang babae doon, no? Sinipat ko na maayos ang pwesto ng mga nag-iinuman at tama nga si Julio. Hindi lang yun. Namukhaan ko pa ang babae. Yun ang kapatid ni Celia. Yung kasama niya sa bahay noong hapon. Si Maria. Nagmadali kami ni Julio at kaagad kong hinila ang dalaga mula sa pagkakahawak ni Mang Lito. Ba, nandun na ba lang mga bayari ng baryong ito? Ang tatapang din talaga ninyo, ano? Ikaw, Fred, huwag mong isipin, huwag mo pa rin itong teritoryo. Ako na ang hari dito. Ayos ka lang ba ha? Maria, tama. Yun yung narinig kong pangalan mo eh. Oo. Ako si Maria. Ayos lang ako. Sige, doon ka muna sa likod ni Julio. Ako na bahala rito. Tapos bastos pa. Kung nakakausap kitang damo ka. Walang umagaw ng teritoryo niyo, Mang Lito. Narito lang ho kami para paalalahanan kayo. May nilabas na utos ng barangay. Hanggang 8:00 lang ho ang mga tao sa labas. May, wala akong pakialam dyan sa mga patakaran na yan. Sabihin mo kay Kapitan. Ulol siya. At ikaw naging tuta ka na rin noong lalaking yon. Kagaya ng tatay mo, mamamatay ka rin, kakasunod doon kagaya ng tatay mo. Anong sinasabi niyo, Mang Lito, ha? Fred, tama na. Kontrolin mo ang sarili mo. Kailanman, hindi naging tuta ng kahit sino ang tatay ko. Ipinagtatanggol pa ang numero 1 na tagapagbigay ng sakit ng ulo. Utusan at tuta ni Celso ang tatay mo. Alam mo kung bakit? Dahil sa'yo? Para hindi ka hulihin at ikulong.
Hindi ko na napigilan ang sarili ko doon. Sinuntok ko si Mang Lito sa pulsa sa panga at kaagad na bumulagta. Alam kong kukuyugin ako ng mga kasama niya kaya naman mabilis kong dinampot ang bote na nasa lamesa nila at inihampas yun sa upuang kahoy, dahilan para mabasag yun. Pagkatapos ay itinutok ko iyon sa kanila. Sige, lapit! Nang magkaalaman na tayo kung sino ang totoong siga rito. Fred, tama na! Naisahan mo ako, bata. Pero hindi pa dito nagtatapos ito. Hindi pa dito. May araw ka rin sa akin. Isusunod kita sa tatay mo! Visit. Pagkaganyan kasi, tumigil na. Ang dami mo pang sinasabi. Magsiuwi na kayo. Baka dumanag pa ang dugo rito. Sige na, uwi! Bago ko pa kayo itali isa-isa. Kunin na din ninyo tong amo nyo na puro angas lang. Itinayo si Mang Lito ng mga kasama niya at pagkatapos ay nagkanya-kanya na sila ng uwi. Ang totoo, nakaramdam ako ng kaba noon. 5 sila at 2 lang kami ni Julio. May kasama pa kaming babae noon. Kung nagkataon at pumalag sila, baka sa ospital o sementeryo ang bagsak namin. Nang mawala naman sila, doon na ako nakahinga ng maluwag. Salamat sa inyo ha. Kung hindi siguro kayo dumating, baka kung ano nang nangyari sa akin. Wala yun. Pero, ano bang ginagawa mo rito? Malayo ito sa talon at gabi na. Naligaw ako. Alam mo naman, bago lang kami rito. Pero totoo ba? Doon kayo nakatira sa bahay sa may talon? Buti hindi kayo minumulto doon. Hindi naman totoong mga multo eh. Mas nakakatakot pa nga yung mga aswang. Aswang? Naniniwala ka? Oo, naniniwala ako. Hindi ba may bali-balita na may gumagala dito? May nakita nga akong putol-putol na katawan kaninang madaling araw. Hindi ba? Yun na nga eh. Tapos pag-alagala ka pa. Ang mabuti ba, sumama ka na sa amin. Tatapusin lang namin ang ronda rito. Tapos ihatid ka na namin. Naku, hindi na. Kaya ko naman. Kung hindi ka papayag, itatali kita dyan sa puno. Ano? Hayaan mo na lang kami na ihatid ka. Baka lalo kaming hindi makatulog kapag nalaman namin bukas na pati ikaw ay nabiktima na. Pasensya na kayo. Pasensya saan? Wala. Sige na. Tara na. Dahan-dahan lang tayo. Masakit pa ang paa ko eh. Bukod sa grupo nila Mang Lito, wala na kaming nakitang nasa labas. May mga nasabihan kami na magsara ng mga bintana pero bukod doon, wala na. Nagpasalamat din na iba sa ginagawa naming pagronda. Matapos ang gawain namin doon, nagpasya na kami ni Julio na ihatid si Maria. Oras sana ang pahinga namin pero hindi namin yung iniisip pa. Isa pa, may gusto akong malaman tungkol sa magkapatid na yon. May kadiliman na sa dinaanan namin noon kaya gumamit na kami ni Julio ng flashlight. Hindi na talaga kailangan na ihatid pa ninyo ako. Kaya ko nang umuwi. Ay, nako. Huwag ka nang makulit. Lumakad ka na lang para makarating tayo kaagad sa inyo. Sandali. Wala ba kayong nararamdaman? Ha? Wala naman. Naku pa. Hindi maaari. Ito na naman. Julio, tara. Doon. Paano itong si Maria? Oo nga. Dumiretso na tayo. Huwag na nating pansinin yan. Tulong! Lumayo kang impacta ka sa akin! Si Mang Lito yun. Dito lang kayo. Pupuntahan ko. Fred, sandali! Mabilis akong tumakbo patungo sa pinanggalingan ng sigaw. Madilim doon at mabato kaya kahit anong gawin kong pagmamadali at hindi ko magawang magmabilis. Muling sumigaw si Mang Lito at pagkatapos ay nagsimulang umalulong ang mga aso sa paligid. Patuloy lang ako sa pagtakbo ng masamyo ko ulit ang napakabahong amoy pero tiniis ko yun. Nagpatuloy ako hanggang sa makita ko si Mang Lito. Gumagapang at duguan. Lalo akong nagulat nang makita ang mga kasama niya na duguan rin at hindi na gumagalaw.
Mang Lito, ano nangyari dito? Fred, tulungan mo ko. Patawan sa mga sinabi ko. Dali na. Ilayo mo ako dito. Ano ba nangyari? May impacto! May demonyo! Nagulat ako nang may biglang humila sa mga paa ni Mang Lito. Nakakaladkad na sa noon nang hawakan ko ang isang kamay niya. Sinubukan ko siyang hilahin pero napakalakas ng kung anong humihila sa kanya. Itinutok ko doon ang flashlight at talagang kinilabutan ako sa aking nakita. Naroon ang nilalang na nakita namin noong nakaraang gabi. Balot ang katawan ng itim na tela, kulubot ang mukha, nanlilisik ang mga mata. Nagtatalasan ang mga ngipin at nagtataasan ang mahaba at magulo nitong buhok. Ang ilan sa buhok nito ay nakatali naman sa mga paa ni Mang Lito. Anong klaseng nilalang ka? Ako? Isang nilalang na magbibigay ng bangungot sa'yo. Ikaw ang pumatay kay Clara. At dun sa iba pang nakitang bangkay, demonyo ka. Papatayin na kita dito! Talaga? Anong kayang gawin ng isang katulad mo? Iligtas mo muna itong lalaking ito kung kaya mo. Fred! Fred! Muling hinila ng aswang na yon si Mang Lito. Sa pagkakataon yon ay nabitawan ko siya. Hinabol ko sila. Natisod pa ako ng malaking ugat ng puno pero pinilit kong makatayo kaagad. Sigaw ng saklolo si Mang Lito at nag-iiyak na sa takot pero hindi ko talaga sila magawang abutan. Hanggang sa isang nilala ang biglang tumakbo sa harapan ko. Napakabilis noon na hindi ko man lang nakita ang hitsura ng nilalang na iyon. Tumigil ang aswang at pagkatapos ay sumigaw ito ng napakalakas. Dito na ako nagkaroon ng pagkakataon. Binunot ko ang itak na nakasabit sa aking bewang, tumakbo ako at pinagtataga ko ang buhok na nakatali sa mga binti ni Mang Lito. Pagkaalamera ka talaga! Punyeta! Mang Lito, ayos lang ho kayo? Ayos lang ako. Pero may tama ata ako dito sa tagiliran. Huwag po kayo mag-alala. Tatakas tayo. Kaya po ba ninyong tumayo at maglakad? Oo. Tara ho. Akala ba ninyo ay makakatakas kayo? Nagkakamali kayo! Huwag kayong umasa! Tara Mang Lito, bilis! Tumakbo kami ni Mang Lito. Ang totoo, hindi ko na alam kung saan na kami dumadaan noon. Ang gusto ko lang ay ang makalayo kami doon at mailigtas ang mga sarili namin. Pero sadyang mabilis din ang nilalang na yon. Bawat lingon ko ay nasa likuran namin yun. Hanggang sa biglang nadapa si Mang Lito at napasama iyon dahil natapilok siya at kaagad na namaga ang sakong. Palapit na ang aswang sa amin noon. May kabaman, pinili kong labanan yon at sinalubong ko ang aswang. Sige! Lapit! Fred! Maswerte ka pang lalaki ka. Pero may oras ka rin sa akin. Hindi ako papayag na mapigilan mo ang mga plano ko. Mapapasa akin din ang puso mo. At ikaw, pakialamerong babae, humanda ka rin! Sandali! Bumalik ka rito! Tama na, wala na siya. Fred! Diyos ko, naabutan na namin kayo. At ikaw naman, Maria, huwag kang biglang nawawala. Pasensya na, ang bagal mo kasi. Mabagal? Nasaan na yung aswang? Fred, ano na? Nawala siya sa dilim. Hindi ko na naamoy yung mabahong amoy. Baka malayo na siya. Aswang nga talaga? Oo, aswang talaga. Pero bago tayo magkwentuhan dito, tulungan muna natin si Mang Lito. Mang Lito? Mang Lito, gising! Grabe na pagdurog ko ng sugat niya. Sa may tagiliran. Kailangan na natin siyang madala sa ospital. Tara, buhatin na natin siya. Ikaw naman, Maria, sumunod ka. Sa opisina ng kapitan tayo diretso.
Mabilis kaming umalis sa lugar na yon. Kahit na hirap kami ni Julio, walang reklamo naming binuhat si Mang Lito. Kaaway ko siya pero nagbago na ako noon. Mas gugustuhin kong makita siyang ligtas kaysa mamatay sa kamay ng halimaw na iyon sa kakahuyan. Papalapit pa lang kami sa opisina nang salubungin kami ng iba naming mga kasamang tanod at kaagad din nilang tinawag si Kapitan. Diyos ko, anong nangyari sa inyo? Fred, anong nangyari kay Lito? Mahabang kwento, Kapitan. Pero sa ngayon, kailangan muna nating madala si Mang Lito sa ospital. Tama ka, mukhang masama talaga ang tama niya. Julio, pumasok ka sa loob at sabihan mo ang mga pulis na meron tayong sugatan. Bilis! Opo. Itong babae, sino ito? Sasabihin ko po lahat na nangyari doon sa loob. Hintayin na lang natin na madala si Mang Lito sa ospital. Kaagad na kumilos sa mga pulis na naroon. Gamit ang mobil nila ay dinala na nila si Mang Lito sa ospital. Ang dalawa naman sa kanila ay naiwan para makinig sa mga sasabihin ko. Pagpasok namin sa opisina ng kapitan ay kaagad kong sinabi sa kanila kung ano ang nakita ko at nangyari. At kagaya ng inaasahan ko, hindi naniwala ang ilan sa kanila. Pero sinuportahan ni Julio ang lahat ng sinabi ko at ganoon din si Maria. Matapos naming magbigay ng salaysay, pinauwi na kami ni Kapitan. Noon ko na lang din kasi napansin na may malaking hiwa ako sa magkabilang braso. Nadagdagan pa ang mga galos na natamo ko noong nakaraan. Ihahatid pa sana namin noon si Maria pero dahil may kalayuan pa ang talon, pinasama na lang muna ni Kapitan sa amin si Maria. Diyos ko, ang haba ng mga hiwa na yan ah. Ano naman bang nangyari? Kuminaan po kayo, Nay. Malayo po ito sa bituka. Magpapakulo po ako ng tubig para panlinis po ng sugat ni Fred. Ikaw yung kapatid noong magandang babae kaninang hapon. Maria, tama? Opo. Hindi ko alam kung bakit magkakasama kayo. Pero sige, naroon sa kusina ang takure at mga panggatong. Kukuha naman ako ng malinis na tela. Sige po. Julio, ipasok mo na yung kaibigan mo sa loob. Grabe talaga. Ang lalim mo. Hindi yung malalim yan. Baka nakuha ko lang yan dun sa mga sanga nung tumakbo kami ni Mang Lito. Sige na, papasok na kami. Ay naku ka talagang bata ka. Alam mo, pakiramdam ko. Type ka niya ni Balat. Tigilan mo nga yung pagbibigay ng tawag sa tao. Ha? Maria ang pangalan niya at hindi Balat. Tara na, pumasok na tayo. Kung ano-anong sinasabi mo. Paano ba naman kasi? Kanina nung tumakbo ka, siyang unang-unang sumunod sa'yo. Tinawag ka niya ng ilang ulit. Kaso napakabilis mo. At hindi ko alam kung bakit. Pero alalag-alala siya sa'yo eh. Yun naman pala eh. Nag-aalala lang yung tao. Tapos iniinsulto mo pa. Nagbibiro lang naman ako. Ito naman oh, kahit kailan pikon. Pumasok na ako noon sa bahay. Humiga ako noon sa mahabang upuan namin na gawa sa kawayan at pagkatapos hindi ko na namalayan na nakatulog na pala ako. Hindi ako pagod noon, basta na lang ako inantok at nakatulog. At paggising ko, umaga na. Walang tao sa paligid. Tinawag ko sila nanay at Julio pero walang sumasagot. Doon ko na lang napansin na nabalot na ng malinis na tela ang mga sugat ko. Gising ka na pala. Sandali lang ipagsasando kita ng sopas. Nagluto kasi ang nanay mo kanina. Maria, bakit nandito ka pa? Kinailangan kasing umalis ng nanay mo at si Julio sinundo ng ate niya. Ayoko namang iwan ka ng walang malay at baka kung anong mangyari sa'yo. Ganun ba? Salamat kung ganun pero siguro makakauwi ka na. Baka hinahanap ka na ng ate mo. Siguro nga. Ayos ka na ba? Sigurado ka na pwede na kitang iwan? Oo, salamat ng marami. Ako ang dapat na magpasalamat sa'yo sa pagtulong mo sa akin kagabi. Kung hindi dahil sa'yo, baka kung ano nang nangyari sa akin. At saka, napakabuti mo. Hindi yan totoo. Nanay ko lang nagsasabi rito na mabuti ako. Totoong mabuti ka. Isipin mo, halos ibuwis mo yung buhay mo para iligtas yung kaaway mo.
Yung umiinsulto sa'yo at sa tatay mo. Hindi lahat kayang gawin yun. Ginagawa ko lang tama. Oh, may tao. Sino yan? Ako ito, si Celia. Narito ba si Maria, Fred? Ah, ate mo pala. Sige na, ikaw na magbukas. Ate, pasensya na. Ano kasi, Pambihira ka, Maria. Pinag-alala mo naman ako. Buti na lang at nakapagtanong ako kina Kapitan. Narito ka lang pala Teka, anong ginagawa niyo bago ako dumating? Bakit nakahubad ka, Fred? Maria, anong... wala kaming ginagawa ate. Ang totoo, kakagising lang niya. Totoo yan. Pasensya ka na ha. At hindi na namin siya naihatid kagabi. Delikado na kasi. At mayroon na namang paglusob na nangyari. Mag-ingat pala kayo ha. Lalo na sa gabi. May gumagalang aswang. Aswang? Nakakatawa no? Pero kitang-kita ko ang demonyong yan. At tingnan mo naman itong mga sugat ko. Hala, oo nga. Mag-iingat kayo. Lalo na malayo sa sentro ang bahay nyo. Pero teka, pabango mo ba yung naamoy ko? Pasensya ka na pero ang tapang kasi. Bagong bili ko doon sa bayan. Sinubukan ko. Kaso naparami ata eh. Salamat sa pag-aalaga niyo sa kapatid ko. Aalis na kami. Nakakaya na sa inyo. Nako, wala yon. Pero kung kailangan na ninyong umalis, sige, mag-iingat kayo. Kung ayos lang pala sa'yo, bilang pasasalamat na rin, iniimbitahan ko kayo sa amin. Bukas ng gabi, maghapunan tayo. Ate, Bakit, Maria? May problema ba doon? wala naman. Oo nga Fred, isama mo na rin si Julio bilang pasasalamat ko sa inyo. May kakaiba talaga sa dalawang yun, pero hindi ko mawari. Parang takot na takot si Maria sa ate niya. May kung ano naman sa mga titig ni Celia na hindi ko mawari. At sa tuwing tumititig ako sa kanya ay hindi ko talaga maiwasan na magandahan sa kanya. Pero hindi kagaya noong una, hindi na ako naaakit ng gusto. Ganoon din ay naaamoy ko pa rin ang mabahong amoy. Hindi nga lang kasing tapang noong una. Ano sa tingin mo? Sige, magdadala na lang ako ng pagkain. Kahit saging lang. Sige na Fred, mag-iingat ka ha. Kayo rin. Walang lingon-lingon na naglakad papalayo ang mag-ate. Pinanood ko sila hanggang sa hindi ko na sila makita. Wala naman nang nangyaring kakaiba noon, kaya naman kumain muna ako. Pagkatapos ay nilibot ko ang bahay namin. Hinanap ko kung saan ba nanggagaling ang mabahong amoy kahit na hindi ko na iyon naaamoy noon. Halos baliktarin ko na ang bakuran namin pero wala akong nakitang patay na hayop. Huy! Anong ginagawa mo? Pawis na pawis ka na. Oh, eto. Kakanin, paborito mo. Gawa ni nanay. Hinahanap ko yung amoy na nabubulok eh. Pabalik-balik kasi. Ewan ko sa'yo. Ano pa nangyari dyan sa ilog mo? Si Maria pala, umuwi na. Oo, sinundo ni Celia kanina. Noong narito ba siya? Naamoy mo yung masangsang na amoy? Tumigil ako sa ginagawa ko noon at napatitig ako kay Julio. Naisip ko na yun noon pero ngayon ay mukhang tama ang hinala ko. Kung kailan lang nariyan si Celia, saka ko lang naaamoy ang amoy na yun. Nag-isip ako at talagang ganoon nga ang nangyayari. Tapos kahit natatakpan pa ng pabango ay amoy pa rin ang masangsang na amoy na yun. May kailangan tayong imbestigahan, Julio. Ano na naman? Yung mabawang amoy. Kamoy yun ng aswang na nakaharap natin kagabi. Huwag mong sabihin. Oo. Pero sana mali ako. Sana hinala lang lahat ng to. Ipinasabi ni Kapitan kay Julio na hindi muna kami papasok noong gabing yon. Magpahinga raw muna kami at magpagaling ng mga sugat at galos. Patuloy naman daw ang investigasyon sa mga nangyayari, lalo na at 3 sa mga kaibigan ni Mang Lito ang napatay. Pero hindi raw pinaniwalaan ng mga pulis sa istasyon ang report namin. Maging ang pahayag ni Mang Lito ay tinawanan lamang daw ng mga yon.
Baka raw mamamatay tao lang ang gumagawa noon na gumagala at namalikmata lang ako o nakainom. Mabuti at pinagpahinga muna kayo ni Kapitan. Oo, nagbigay na rin ng patiunang sahod pambili ng mga gamot. Nay, nakita na ba ninyo yung librito? Iyon na nga rin ang inaalala ko, anak. Hinalungkat ko na ang bawat sulok ng bahay na ito, pero hindi ko makita ang librito. Saan naman po kayo napunta yun? Imposibleng mawala yun ng ganun na lang. Kaya nga, hayaan mo, wala namang kukuha noon. Hahanapin ko na lang ulit bukas. Sino yan? Ako to, Aling Celia. Si Lito. Oh, si Mang Lito? Ano anghel ang nagdala sa kanya rito? Eh, sandali. Nariyan ba ang anak mo, si Fred? Anong problema? Akala ko ay nasa ospital ka pa. At saka, kung makikipag-away ka lang, Away? Hindi, narito ko para magpasalamat. Kalimutan mo na yan, Mang Lito. Pasensya na rin kung nasapa ko kayo kagabi. Wala na yon. Kung hindi dahil sa'yo, wala na sana ako rito. Ulila na sana ang mga anak ko. Patawarin mo ako kung ininsulto ko ang tatay mo. Patawad. Biglang lumuhod si Mang Lito sa harapan namin ni Nanay. Ramdam ko ang pagsisisi sa boses niya at sa pagkakakilala ko sa kanya, siya yung tipo ng tao na hindi luluhod basta-basta. Kaya naman kahit may inis, nilapitan ko siya at itinayo mula sa pagkakaluhod. Tama na ho yan. Hindi po niyo dapat ako luhuran. Ang totoo, Fred. Narito ako dahil hindi naniniwala ang mga pulis sa akin. Kapatid ko ang isa sa kasama ko kagabi, si Tonyo. At napatay siya ng halimaw na yon. Fred, sabihin mo sa akin, totoo ang halimaw, hindi ba? Nakita mo rin, hindi ba? Hindi ko yung guni-guni. Tama? Uminaan po kayo. Totoo po ang lahat ng nakita niyo. Totoong halimaw na yun. Ikinalulungkot po namin ang pagkawala ni Mang Tonyo. Salamat. Isa pa. Isa pang dahilan kung bakit ako narito ay para gumanti. Fred, hanapin natin ang demonyong yon. Ipaghihiganti natin ang kapatid ko. Tama si Lito, Fred. Sama ako dyan. Mang Felipe. Wala akong mapapala kung aasal nga ako kinakapitan at sa mga pulis. Kailangan kong makita ang hayop na yon, Fred. Nakita mo na siya, di ba? Nakaharap mo na. Kaya alam kong hindi mo babaliwalain ang nararamdaman ko. Naiintindihan ko naman po. At yan din naman ang gusto ko mangyari. Pero hindi natin alam kung saan hahanapin ang demonyong yon. Alam ko. Pero kung may malaman ka o kung may plano ka, huwag mo akong kalimutang sabihin, Fred. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nakikita at napapatay ang pumatay at nagpahirap sa anak ko. Ako rin. Kung pwede lang na ako ang magdala sa impacto yon pabalik ng impyerno, gagawin ko. Sige ho. Pero sa ngayon, maging abala tayo sa pagprotekta sa mga tao dito sa baryo. Huwag na nating hayaang buong barangay pang maapektuhan nito. Huwag na sana nating hayaan na may mabiktima pa siyang muli. Sasama nga kami sa mga roronda mamaya. Hanapin namin ang demonyo. Teka. Ayos na ho ba yung paan nyo? Medyo namamagapi. Pero kaya naman. Nakarating nga ako rito. At yung sugat sa tagiliran, hindi naman ganun kasama. Ang totoo, meron na akong hinala. Pero hindi ko muna sasabihin hanggat hindi ako sigurado. Sa ngayon, maging mapagmasid at maingat po muna tayo. Matapos noon, bagsak ang mga balikat na umalis sila Mang Lito at Mang Felipe. Ramdam ko ang lungkot at galit sa kanilang dalawa. Pero wala akong magawa para pagaanin ang mga loob nila. Alam ko ang sakit ng mawalan ng minamahal, pero alam kong mas masakit ang nararamdaman nila dahil sa malagim na sinapit ng mga mahal nila sa buhay. Sumapit ang gabi, walang nangyaring kakaiba. Nakapagpahinga ako at si Julio naman ay nakauwi.
Tumulong din ako kay nanay na hanapin ang librito. Pero talagang hindi namin yon nakita. Hayaan mo, nanay. Bukas hanapin na lang po ulit natin. Magpahinga na po kayo. 11:00 na rin, no? Dito na po muna ako sa kwarto. Sige, etong itak, ilagay mo na dyan sa kwarto para sigurado. Mahirap na atuso ang mga aswang. Sumigaw ka lang kapag kailangan mo ng tulong, ha? Sige po, pero kayo rin ha. Kung may maramdaman kayong kakaiba, magsabi po kayo kaagad. Ay, makapagpapahinga na rin. Fred? Fred? Sinong nariyan? Ako to, Fred. Si Maria. Binabalaan kita. May dala akong itak. Isang maling galaw mo lang pagbukas ko ng bintana. Siguradong matatagpasan ka. Ako talaga to, si Maria. Oh. Dali, buksan mong bintana. Maria? Anong ginagawa mo dito? 10 oras na ng gabi ha. Hindi ka naman makakauwi nito. Papasukin mo muna ako. Dali na. Sandali. Ano ba munang kailangan mo? Ano ba, Fred? Hindi ako kaaway. Dali na, baka makita pa ako ni Ate Celia dito. Inuulit ko, Maria. Hindi ka sasantuhin ng itak na to. Oo na. Kinuha ko ang kamay niya at marahan siyang inalalayan para makapasok sa bintana. Malamig ang mga kamay niya at doon ko napansin na parang umiilaw ang mga mata niya at medyo matatalas at mahahaba ang mga pangil niya. Napaurong ako. Isinara niya ang bintana at mabilis na lumakad papuntang pinto at pinatay ang ilaw. Anong kailangan mo? Sino ka ba talaga? Hindi ka normal na tao. Fred, oo, tama ka. Hindi ako normal na tao. Fred, aswang ako. Ano? Huwag mong sabihin. Ikaw yung... Hindi. Imposibleng ako yun. Maria, kung niloloko mo lang ako, ito ang tamang oras para sabihin mong biro lang lahat ng ito. May platito ng asin na inilagay si nanay malapit sa bintana. May mga bawang din doon. Lumapit si Maria sa lamesa at inilapat ang hintuturo niya sa asin. Umusok yun at nalapnos ng gusto. Doon ko na nasiguro na isa nga siyang aswang. Pero bakit? Bakit sinasabi mo to sa akin? Papatayin mo na ba ako? Huminahon ka. Hindi ko gagawin yun. May hinahon ako. Sabi mo eh. Pero makinig ka. Narito ako para ibalik sa'yo to. Ang librito? Paano mo nakuha to? Noong umuulan, nung nagpunta kami rito, kinuha ko yan dahil sinabi ni ate. Cecilia? Aswang din ba siya? Oo. At Fred, ayoko mang sabihin ito sa'yo pero... ang ate ko ang pumapatay ng mga tao. Oh. Siyang nakita niyo sa kakawian. At siyang nakalaban mo kagabi. Sinasabi ko na nga ba? At may kakaiba sa inyong dalawa. Sige. Kung gayon, sabihin mo sa akin. Paano nyo nalaman na may ganito kaming librito? At anong halaga nito? Ang totoo, hindi namin alam na merong ganyan dito. At si ate ang unang nakaramdam na meron kang hindi pangkaraniwang kakayahan. Naisip niya na habang hindi mo pa tuluyang nakikitang potensyal mo ay uunahan ka na niya. Hindi pang karaniwang kakayahan? Oo, maaaring hindi mo pa alam. Pero totoo yun at nakikita namin yun sa isang tao. Sa oras na makita lang namin ito. Marahil dahil ito sa lahi mo, Fred. Narinig ko na albularyo at tagatugis ng aswang ang lolo mo. At yung librito. Natatakot si ate na baka kapag nabasa mo yan, ay mas magising mo pang kakayahan mo. Sige, sabihin na natin ganun. Pero bakit mo ibinabalik sa akin to? Kung totoo ang sinasabi mo, ibig sabihin ay kalaban niyo ako. Kaya sabihin mo, bakit ibinabalik mo to? Dahil gusto kong talunin mong ate ko.
At ayaw kitang mapahamak, Fred. Wala na kaming mga magulang. Lumaki kami sa poder ng mapang-abuso naming tiyuhin. Walang araw na hindi niya kami pinagsasamantalahan. Araw-araw noon. Impyernong buhay namin, Fred. Hanggang isang araw, may nakilala kami ni ate na isang aswang. At ano? Pinili niyong maging aswang kagaya ng taong yun? Ang gusto lang namin noon ay makalaya mula sa tiyuhin namin. Kaya naging desperado kami. Gamit ang isang dasal at 2 itim na bato. Ginawa kaming aswang ng babaeng yon. At nung gabing naging aswang kami, tinapos ni ate ang taong nagpahirap sa amin ng maraming taon. Akala ko doon na matatapos yun. Pero simula pa lang pala yun. Hindi niya kinaya ang sumpa. At nawala ng kontrol, tama? Oo, Pero bakit ikaw? Bakit hindi ka naging kagaya niya? hindi ko alam. Siguro dahil hindi ko hinayaan ang sarili ko na kainin ng galit. Nahihirapan din ako, Fred. Pero mas pinili kong kumain ng mga hayop kesa ng tao. Nasanay na lang din ako sa ganon. Mabuting tao si Ate Celia. Palagi siyang nariyan para sa akin. Noon yun. Pero ibang-iba na siya ngayon. Wala na siyang ibang bukang bibig kundi ang pumatay at kumain. Naintindihan kita, Maria. Pero Mapapahamak ang buong baryo. Kung hindi mo pipigilan ang ate ko, Fred. Marami pang mga mamamatay at marami pang mga taong magdurusa. At ayaw yun ng ate Celia na kilala ko. Pakiusap, Fred. Patayin mo ang halimaw na yon. Hindi ko na kayang makita na kinakain siya ng sumpa. Hindi ko na kayang makita yung ate ko na nagiging halimaw sa itsura at sa gawa. Napaiyak na ng husto noon si Maria. Napaluhod siya. Hinayaan ko lang siyang ganoon. Maaring yun lang ang pagkakataon na nailabas niya ang lahat ng naipon niyang lungkot at sama ng loob. Nang medyo kumalma siya, saka ko siya nilapitan at niyakap ng mahigpit. Hindi ko alam kung bakit. Basta naramdaman ko na lang na kailangan ko iyong gawin. sa ayaw ko man o sa gusto, ay siguradong makakaharap kong muli ang ate mo. Ayaw ko mangako, pero gagawin ko ang lahat para ibalik siya sa dating siya. Sinubukan niya namin yung dati, pero walang nakatulong sa kanya. Susubukan pa rin natin. Hindi ang pagpatay sa kanyang prioridad ko rito. Kung hindi kaligtasan ng mga kabaryo at kabarangay namin, tutuloy ako sa paanyaya ng ate mo bukas ng gabi. Isa pa yun sa ipinunta ko rito. Huwag na kayong tumuloy. Siguradong mapapahamak lang kayo. Labanan mo siya. Pero wag sa teritoryo mismo namin. Mas malakas siya doon dahil naroon yung sinasamba niyang imahe ng demonyo. Kung gayon, mas dapat akong pumunta doon para sirain ang imahe na yun. Mukhang doon ang gagaling ang lakas niya. Nakakalungkot lang. Muntik pa namang mahulog ang loob ko sa ate mo dahil sa napakaganda niya. Sandali pala. Ano yun? Natigilan kami nang marinig ang sigaw na yon mula sa malayo. Nasundan pa yon at maging si nanay ay napatakbo sa kwarto ko. Mabilis na nagtago noon si Maria pagbukas ko ng pinto. Nagtanong si nanay kung ano ang posibleng nangyayari. Pero hindi ko alam ang sagot. Gusto ko ring malaman at masama ang kutob ko, kaya naman nagpasya ako na puntahan yon. Inihanda ko ang ilang mga gamit ko. Isinuot ko ang uniformeng pangtanod at isiniksik ko ang librito sa likurang bulsa ng aking pantalon. Dali-dali akong lumabas ng bahay. Todo paalala naman si nanay noon na mag-ingat ako. At nang makalayo ako ng kaunti, biglang sumulpot si Maria sa tabi ko. Sa gitna ng baryong sigawan, bilisan natin. Malakas ang kutob ko na si ate ang dahilan ng sigawan na yun. Paano mo nasabi? Galit na galit kasi siya kanina sa akin. Panay kasing pakiusap ko na tantanan ka na niya. At kapag nagagalit siya ng gusto, kadalasan, nawawala siya sa sarili. Pero sana naman wala siyang nasaktan. Teka, si Huli yun, di ba? Oo nga. Mukhang papunta rin siya dun sa pinanggagalingan ng ingay. Julio! Fred!
Narinig mo din ba yung sigawan? At teka, bakit kasama mo si Maria? Maabang kwento, Julio. Ang mabuti pa, bilisan na natin para malaman natin kung ano nangyayari doon. Nang makarating kami sa gitna ng baryo, kaagad naming nakita ang kumpulan ng mga tao. Lumapit kami doon. Naroon na sila kapitan at iba pang mga tanod. Naroon din si Mang Felipe at Mang Lito. At nanlumo kami nang makita ang dahilan ng sigawan. Nakahandusay sa lupa ang walang buhay na katawan ng mga alagang hayop ng isa sa mga kabaryo namin. 5 baboy na inahin ang wakwakang tiyan at napakaraming manok ang wala ng ulo. Amoy na amoy sa paligid ang lansa ng dugo at talagang nagkalat din yun sa paligid, maging ang mga bakod halos mabalot ng dugo. Ang apo ko, pakiusap. Pakiusap, tulungan ninyong mabawi ang apo ko. Ano ho bang nangyari, Lola Sita? Anong nangyari dito? May aswang, Celso, may aswang. Pinatay niya lahat ng alaga namin, nakita naman ninyo. Pagkatapos kinuha niya ang apo ko. Celso, walang kamuwang-muwang yung bata. Sobra na talaga ang hayop na yon. Dapat na siyang mapatay sa lalong madaling panahon. Tama ka. Dapat kung anong ginagawa niya sa mga biktima, yun din ang gawin sa kanya. Demonyong yun! Maria, sa tingin mo, Oo. Ang ate Celia ang may gawa nito. sa palagay mo, saan kaya niya dinala yung bata? Pinatay niya na kaya? Hindi ko alam. Pero lahat ng pinapatay niya, dinadala niya muna sa bahay. Fred, uuwi muna ako. Titingnan ko kung naroon nga ang bata sa amin. Sasama na kami. Wag. Kung magpapadalos-dalos tayo, mas marami lang masasaktan at mapapahamak. Ganito, umuwi muna kayo. Magpapadala ako ng uwak sa inyo. Kaya iwan mo lang na bukas ang bintana ng kwarto mo. Kapag pumasok ang uwak, buhay ang bata. Kung dumapo lang ito sa bintana, patay na. At kung sa puno naman, ibig sabihin, hindi ko nakita ang bata sa bahay. Sige, magtitiwala ako sa iyo. Pero sa oras na makumpirma na naroon ang bata, ay lulusob kami kaagad. Wag. Gusto kong magplano at maghanda ka ng maigi. Pag-aralan mong librito. May kasunduan kayo ni ate na pupunta ka sa amin, di ba? Yun ang kunin nating pagkakataon para iligtas ang bata. Huwag kayong mag-alala. Gagawin kong lahat para protektahan ang batang yon kung buhay man siya. Fred, maaaring ito ng huling tsansa natin na malabanan at mapatay si ate. Bakas ko ang lungkot sa mga mata ni Maria nang mabanggit ang tungkol sa pagpatay sa ate niya. Pero determinado rin siyang gawin yun at alam ko yun. Nararamdaman ko yun. Matapos yun ay umuwi ako. Isinama ko na si Julio sa amin at doon na kami naglagi sa kwarto ko. Hindi kami natulog. Ikinuwento ko na rin sa kanya ang lahat ng sinabi ni Maria at ang plano nito. At habang naghihintay sa uwak na ipapadala ni Maria ay binasa ko ang librito. Wala pa rin akong naintindihan pero pinilit ko na lang na bigkasin ang mga naroon. Uy, hindi ba dapat alas 3 ang madaling araw mo yung basahin? Alauna pa lang. Oo nga no. Pero gusto ko lang makita yung buong nilalaman. Wala akong maintindihan pero kaya namang bigkasin. Latin yata to. Malamang. Lahat naman ata ng ganyan ay nakasulat sa Latin. Ewan ko ba kung bakit hindi na lang Tagalog. Pero maiba ako. Talaga bang ikaw ang papatay sa selya na yun? Kahit sino sa atin. Kung magkakaroon ka ng pagkakataon, gawin mo. Pero paano kung... Naisip ko lang ito, Fred, ha? Tuso ang mga aswang. Paano kung si Maria talagang gumagawa nito at isinisisi lang niya sa atin niya? Sa kanta ng atin niya na yun, hindi malayong maiinggit siya ng husto doon. Natigilan ako noon at napatingin kay Julio. May punto siya. Maaring nililinlang lang ako ni Maria. Pero hindi ko alam. Nalito na rin ako noon at ang iniisip ko na lang ay ang matapos na ang katatakutan sa baryo namin. Bahala na. Yan ang nasa isipan ko noon. Lumipas pa ang kalahating oras at isang malakit itim na uwak nga ang dumating.
Pumasok ito sa kwarto ko at nabuhayan kaming dalawa ni Julio. Buhay ang bata. Julio, pupunta tayo kina Celia bukas ng gabi. Ililigtas natin yung bata. Inimbitahan naman tayo ni Celia sa kanila. Hindi ba delikado yun? Isama na lang natin ang ibang mga tanod. Kung marami tayong pupunta, ay maaalarma lang si Celia. Ganito, si Mang Lito at si Mang Felipe. Sila lang sabihan mo. Sabihan mo sila na huwag magsabi kahit kanino. Ano ba ang plano mo? Papasok tayo sa bahay niya bilang mga bisita. Si Mang Lito at Mang Felipe naman maghihintay sa atin sa labas. Ano man ang mangyari, sila ang aalalay sa atin. Yun ang plano. Sabihin mo sa kanila. Kaya mo naman na ipaliwanag sa kanilang sitwasyon, di ba? Magpapaliwanag lang ba? Ako nang bahala dyan. Lumabas ang uwak at pagkatapos noon isinara ko na ang bintana. Si Julio naman ay lumabas ng kwarto. Doon daw siya sa sala matutulog dahil naiinitan siya. Napatingin ako sa orasan ko. 3:00. Kinuha ko ulit ang librito at binasa yun, dahan-dahan at ayon sa pagkakasunod-sunod. Bigla kong naramdaman ang pag-init ng paligid at ang unti-unting pagkaan ng pakiramdam ko. Pakiramdam ko rin noon, lumakas ang aking pandama. Naririnig ko ang mga huni ng ibon sa labas at mga kaluskos. Pakiramdam ko ay ang lakas-lakas ko. Pagkatapos binasa ko ang orasyon laban sa aswang. Natapos ko yun pero kasunod noon ay nakaramdam ako ng matinding sakit ng ulo. Nahilo ako at pagkatapos ay bumagsak ako sa sahig. At hindi ko na alam ang sumunod na nangyari. Fred, gumising ka na. Tanghali na. Julio, ano bang nangyari? Magtatanghalian na, pambira ka. Ano ba nangyari sa'yo? Sumama yung pakiramdam ko kagabi. Pero ayos na ako. Teka, ako lang ba? O parang kuminis ang balat mo? Tigilan mo nga ako. O ano? Nasabi mo na kina Mang Lito at Mang Felipe yung plano? Oo, ang totoo niyan ay narito na sila. Bilisan mo na at naghihintay sila sa sala. Oh, ayan na pala si Fred. Fred, asikasuhin mo muna itong mga bisita. Doon na muna ako sa kusina at maghahanda ng pananghalian natin. Sige po. Fred, sinabi na sa amin ni Julio ang plano. Narito kami para siguraduhin yon. Tama si Lito. At saka, sigurado ka ba na hindi na ito dapat malaman ni Kapitan? Sigurado na ako. Malamang pinaliwanag na sa inyo ni Julio kung bakit. Kung malaking grupo ang pupunta, madaling maalarma ang kalaban natin. Paano kung mali ka? At hindi ang dalagang yun ang aswang? Aakuin ko po ang lahat. Hindi. Hindi ako papayag. Ang gagawin mong ito ay isang malaking kabayanihan para sa ating baryo. Ngunit napakadelikado rin. At ngayon pa lang nagpapasalamat na ako. Ano man ang mangyari, kasama mo ako, Fred. Kung sa bagay, ang totoo niyan hindi ko akalain na magkakaganito tayong dalawa, Fred. Mula sa pagiging mortal na magkaaway. Naging eto na tayo. Nakakatuwa talaga ang tadhana. Salamat po sa inyo. Pero may isa lang po akong pakiusap sa inyo. Hanggat hindi kami humingi ng saklolo, huwag ho kayong papasok. Naintindihan namin. Matapos noon, umalis na sila Mang Lito at Mang Felipe. Sinabihan ko sila na maganda ng mga pinatulis na kawayan, asin at abo. At ganoon din ang ginawa namin ni Julio. Pumunta naman sa kapitan sa amin para kumustahin kami. Wala akong sinabi sa kanya na kahit anong bukod sa plano namin ni Julio na hindi pumasok. Hindi naman na siya kumontra pa. Sinabihan niya kami na magpahinga na muna. Hanggang sa lumipas ang mga oras at sumapit na ang dilim. Mag-iingat kayo, Fred. Julio, kung alanganin, tandaan nyo na hindi masama ang tumakbo. Naintindihan ko po, Nay. Isara din po ninyo lahat ng bintana at huwag po kayo magbubukas ng pinto hanggat hindi pa sumisikat ang araw. Anong ibig mong sabihin? Basta ho. Hintayin yung sumikat ang araw kahit anong mangyari. Kaya ko naman pumbuksan yung pinto mula sa labas eh. Sige, basta
Bumalik kayo ng ligtas. Sa isang bayong namin inilagay ni Julio ang mga gamit. Isinukbit ko naman ang itak sa bewang ko. At nang matapos maganda, umalis kami. Nagsuot pa kami ng polo noon at ng maong. Kabado man sa mangyayari, alam namin na kailangan naming gawin yun. Umiwas kami sa mga lugar na madadaanan ng ibang tanod. Mga 8:00 nang makarating kami sa talon at kaagad naming natanaw ang malaking bahay malapit doon. Madilim subalit kita sa labas ang malalaking lampara na nagbibigay liwanag sa loob noon. Walang kuryente sa parting yun ng baryo. Natanaw ko sa kabilang bahagi ng ilog sina Mang Lito at Mang Felipe. Hindi na ako kumibo at nang malapit na kami, bumukas ang pinto ng bahay at lumabas si Celia. Maligayang pagdating sa bahay namin, Fred. Julio, pasok kayo. Salamat. Ayusin mong sagot mo. Maalata tayo niyan. Oo na. Ano yun? Wala. Ito kasi si Julio. Nahihiya pa. Naku, huwag kayong mahiya. Tara, pasok na. Baka tuluyang lumamig ang pagkain. Pagpasok namin, kaagad kong nalanghap ang napakabahong amoy. Yun ulit ang amoy ng nabubulok na bangkay. Pero pinigilan ko ang sarili ko. Tinis ko yun. Tiningnan ko si Julio pero mukhang wala naman siyang naaamoy. Dumiretso kami sa kusina at doon nakahanda na ang ilang mga pagkain. Nakatakip ang mga yon at si Maria ay nasa gilid. Nakatayo. Nagkatinginan pa kami pero wala ni isa sa amin ang kumibo. Oh, heto. Kumain na tayo. Nagdala rin pala kami ng ulam. Julio, ilabas mo nga yung adobo. Ay, eto. Adobong puno ng bawang. Espesyal to. Gawa ni Tia. Ano ba yan? Ang baho! Ha? Hindi naman Bagong luto to. Baka naman, may dahilan kung bakit mabaho sa'yo itong adobo. Dahil ba sa bawang? Anong sinasabi mo? Maria, alisin mo nga ang ulam na yan dito! Sandali. Walang mali sa adobong to, Celia. Bisit ka. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Umamin ka. Ikaw ang aswang na pumapatay sa baryo, di ba? Sinasabi ko na nga ba at nakakahalata ka na? Oo! Ako ang aswang na yon. O, ngayon, alam mo na. Anong gagawin mo? Hayop ka. Itinatago mo lang pala sa likod ng maganda mong mukha ang tunay na kulay mo. Ngayon, magbabayad ka. Magbabayad ka sa lahat ng buhay na inutang mo. Ikaw? Pagbabayarin ako sa mga ginawa ko? Hindi ko akalaing magaling ka palang magpatawa. Ang totoo, gusto kitang gawing asawa, Fred. Ngayong gabi, aakitin sana kita at ibabahagi ko sa iyo ang sumpa. At iyang kaibigan mo? Iyan sana ang iaalay natin sa Diyos ko. Ang kaso, binigo mo ako! Leche. Alay palang tingin mo sa akin, ha? Fred, ano? Bilisan na natin to. Kagaya ng dati. Oo, Julio. Kagaya ng dati. Itinaob ni Julio ang lamesa. Natapon at nagtalsikan lahat ng nasa ibabaw noon at natigilan pa kami nang makita ang laman ng mga nakatakip na plato. Mga putol na daliri. Tenga at meron ding mga mata. Halos nabubulok na ang mga yon na talagang nangaalingasaw na. Dumukot ng asin si Julio sa loob ng bayong. Hindi yun napansin ni Celia. Kaya naman nang lulusubin na niya si Julio, isinaboy ng kaibigan ko ang asin sa kanya. Nagsisigaw sa sakit si Celia at kitang-kita namin kung paanong nalapnos ng asin ang makinis niyang balat. Punyeta kayo! Maria! Tulungan mo ako! Pasensya na. Patawad, ate. Pero hindi kita tutulungan. Anong sinasabi mo? Hindi na ikaw ang ate ko. Hindi na ikaw ang ate Celia ko. Maria! Tulungan mo ako! O isasama kita sa dalawang ito! Patawad, ate. Pero hindi ako tutulong. Punyeta ka!
Galit na lumusob si Celia kay Maria. Hindi ko nakita kung paano pero biglang naging kulubot ang balat niya at humaba ang buhok. Ganoon din ang kanyang mga kuko. Tumalon ako. Naabot ko ang buhok niya at hinila ko iyon ng buong lakas. Bumaling siya sa akin. Uurong sana ako nang maramdaman kong may nakapulupot na sa leeg ko. Buhok na pala niya yon. Kaagad naman yung itinaga ni Julio pero tumalbog lang ang itak niya. Hinawi siya ng aswang at kaagad na tumalsik ang kaibigan ko at humampas sa dingding. Unahin na kita! Sinayang mo ang pagkakataon, Fred! Pwede ka sanang mabuhay ng matagal kasama ako. Akala ko, iba ka sa mga tao. Pareho ka rin pala nila. Nagkukunwaring mabuti kahit nahalang din naman ang sikmura! Ate, tama na! Pakawalan mo si Fred! Maria, hayaan mo na ako. Pakawalan mo na ang bata. Buhay siya, hindi ba? Patakasin mo na! Wag! Iaalay ko ang batang yon! Handog kayo sa kabilugan ng buwan! Maria, patunayan mo sa ate mo na hindi kailangan maging masama ng mga katulad nyo! Tumakbo si Maria sa isang silid at narinig kong bumaba siya sa isang hagdanan. Lalo namang nagngit-ngit sa galit si Celia. Hinigpitan niya ang pagkakasakal sa akin. Binalingan niya ako. Dinakot niya ang mukha ko at buong lakas akong iniumpog sa sahig. Nagdilim ang paningin ko roon. Hindi ko na alam kung ano ang nangyayari. Iniangat niya ako. Sasaksakin na sana niya ako ng kuko niya nang makita kong dinamba siya ni Julio. Nagpagulong-gulong sila at doon na ako nakawala mula sa buhok ni Celia. Julio! Pakialamero ka! Gusto niyong magsabay-sabay? Sige! Bitawan mo ako! Fred, alalahanin mo ang laban ng librito! Ano? Paano naibalik sa'yo yan? Hindi mo na kailangang malaman! Wala naman akong pakialam. Hindi mo naman yan magagamit ng ganoon kadali. Ngayon, tapusin na natin ito. Uunahin ko na ang kaibigan mo! Inulit ko sa isipan ko ang orasyon laban sa mga aswang. Ganoon din ang ilan sa mga natatandaan ko mula sa librito. Pagkatapos noon ay parang muling gumaan ang pakiramdam ko at naging mas malinaw ang aking pag-iisip. Nawala rin bigla ang takot at kaba na nararamdaman ko. Hinugot ko ang itak ko at buong tapang akong lumusob. Unang atake ko ay nagawa kong patansikin ni Celia gamit ang kanyang buhok pero muli akong tumayo. Tumakbo ako. Nang ako manghahawiin niya ulit ako ay nagawa kong makailag. Tinaga ko siya, tinamaan ko siya sa balikat. Sumigaw siya ng pagkalakas-lakas at nang magkaroon ng pagkakataon ay kumawala mula sa kanya si Julio. Tumakbo si Julio sa bayong namin at kinuha doon ang nakapulupot na buntot pagil. Ngayon, tingnan natin kung hanggang saan ang kaya mong halimaw ka! Sige! Magsama-sama pa kayo! Mga inutil! Mga kuto! Mga walang silbing nilalang! Kung meron mang walang silbi dito, ikaw yon, demonyo! Sapul ng buntot pagi ni Julio ang halimaw sa pisngi. Nahagip din niya ang mata nito kaya talagang napilipit sa sakit ang halimaw. Pero hindi pa rin ito tumigil. Gamit ang mahaba at matigas nitong buhok ay sinubukan niya kaming tusukin sa mata. Mabutin lang at nakailag kami. Matigas ang buhok niya pero kayang-kaya yun ng itak ni Lolo. Nagawa kong makalapit pero bago ko siya maatake ay nagulat na lang ako nang makitang bumagsak si Julio. Julio! Fred, wag mo na akong alalahanin! Ano huwag alalahanin? Patingin nga. Julio, ang tiyan mo. Patawad. Patawad kung hindi na kita matutulungan pa. Pakisabi na rin kina nanay na... Tumigil ka. Hindi ka mamamatay rito. Drama! Nakakayak naman kayong dalawa, no? Huwag kayong mag-alala. Hindi naman magtatagal at magkakasama na ulit kayo. Fred, makinig ka. Ipangako mo. Ipangako mong tatapusin mo. Fred, sa likod mo!
Paglingon ko, naroon na ang matutulis at matigas na buhok ni Celia. Tatamaan na ako noon nang biglang tumigil yun at nanlaki ang mga mata ko ng isang mahabang kawayan ang tumusok sa tiyan ng aswang. Kagad kong binuhat si Julio at inilayo doon. Mang Felipe! Ang tagal ninyong humingi ng saklolo. Mabuti na lang at bumaba yung isang dalagang may balat sa mukha. Kaya nga, malakpatan ninyong suluhin ang aswang na ito. Mang Lito, ibig sabihin ligtas na yung bata. Ligtas na. Naroon na siguro sila kay Kapitan ngayon. At ilang sandali na lang, may darating ng tulong. Pero hindi na natin kakailanganin yon, hindi ba, Felipe? Oo, tatapusin na natin to para sa anak ko. Para sa kapatid ko at mga kaibigan. Akala ninyo siguro ay magagawa na akong patayin ang kawayan na ito? Ano? Sige! Lusam! Itinaas ni Mang Felipe ang mahabang kawayan at nagawa noong iangat si Celia. Si Mang Lito naman ay lumapit at walang habas na pinagtataga ang aswang. Talsika ng dugo sa paligid pero panay lang ang halakhak ni Celia na parang natutuwa pa sa nangyayari. Binunot ni Mang Felipe ang kawayan at yun ang pinakamalaking pagkakamali na nagawa niya. Nakawala si Celia at nilusob siya. Kaagad akong tumakbo. Hindi ko alam pero parang napakabilis ko noon. Naabutan ko ang buhok ng halimaw. Hinila ko yun at sabay taga sa likuran ng aswang. Nagawa ni Mang Felipe na makailag sa atake ni Celia. Bumaling sa akin ang aswang pero muli siyang natuhog ng kawayan ni Mang Felipe. Akala ko ba, hindi ka nasasaktan? Eh, bakit nagsisigaw ka? Ha? Fred! Iyong itak mo na hawak mo! Anong klaseng itak yan? Gabit to ng lolo ko noon. Ginawa ang itak na to para sa mga katulad mong kampon ng kasamaan. Hindi! Hindi dito matatapos ang lahat ng pinaghirapan ko! Papatayin ko kayong lahat! Mamatay man ako ngayon, isasama ko pa rin kayo sa impyerno! Ate, tama na! Ate, tapos na! Alam mo sa sarili mo na tapos na ang labang ito! Isa ka pa! Traidor! Akala ko, kakampi kita! Akala ko kasama kita sa lahat ng ito! Tayong dalawa na lang, pero nagawa mo pa rin akong traidorin! Dahil ayaw na kitang makitang nahihirapan, ate! Alam ko, naririnig kita gabi-gabi, umiiyak ka! Nakikiusap ka sa Diyos na sinasamba mo, natigilan ka na niya! Ate, hindi mo kailangang itago sa akin na nahihirapan ka! Kung totoong kakampi ang tingin mo sa akin, hindi mo itatago yon. Dahil ayaw ko ring mahirapan ka! Di baling ako na lang! Yun na nga eh! Tapos ngayon ano? Kinain ka na ng kadiliman! Hindi ikaw ang ate ko! Hindi na ikaw ang mapagmahal kong ate! Akala ko, mauuto ka ng pag-arte ko. Matagal nang wala ang ate mo. Kinain na siya ng galit na siya rin pumatay sa kanya. Magpasalamat ka pa nga dapat at hindi kita pinatay. Sagabal ka sa lahat ng mga plano ko. At ngayon, dinala mo pa ako sa ganitong sitwasyon. Salamat! Salamat at umamin ka! Ngayon, mapapatay na kita ng walang pag-aalinlangan. Para sa ate ko at para sa lahat ng buhay na inutang mo! Wala kang utang na loob! Kung wala ako, hindi kayo makakalaya sa... Sa isang iglap, napunta si Maria sa tabi ng ate niya. Hindi ko nakita kung paano nangyari yun at kahit hanggang ngayon na isinusulat ko ito, hindi ko iyon maipaliwanag. Tumirik bigla ang mga mata ni Celia at bumula ang bibig. Ni hindi na namin napansin nila Mang Lito at Mang Felipe na bali na pala ang leeg ng halimaw. Bumagsak ito dahilan
para bitawan na rin ni Mang Felipe ang kawayan. Ate, matatahimik ka na. Maria, Salamat sa iyo, Fred. Salamat po sa inyo at sa lahat ng tulong ninyo. Patawad na rin po kung nasaktan kayo ng ate ko. O napatay niya ang ilan sa mga mahal niyo sa buhay. Teka, yung ginawa mo kanina, huwag mong sabihin, Aswang ka rin ano? Opo, ano? Kung gayon, dapat ka rin... huminahon po kayo Mang Lito. Nakita naman ninyo, di ba? Tinulungan niya tayo at isa pa, ilang beses na rin niya akong tinulungan laban sa ate niya. Isa siyang mabuting aswang. Pero... sige. Pagbibigyan kita. Maria, tama. opo. Pero sa oras na maging kagaya ka ng ate mo, ako mismo ang papatay sa'yo. Naiintindihan ko po. Oh, si Julio nga pala. Julio! Julio! Medyo hindi magandang tama niya. Fred, baka hindi siya umabot. Hindi. Hindi yun maaari. Hindi ko haya na mamatay si Julio. May alam akong paraan. Ano? Lumapit si Maria sa bangkay ni Celia at nakita ko. Mula sa bibig ni Celia ay kinuha niya ang isang itim na bato. Lumapit siya sa akin at binigay yun. Tiningnan ko ito. Itim na itim yun at tila nagliliwanag. Kung ibibigay mo yan kay Julio, ay magiging aswang siya at mabubuhay. Isa itong kalokohan! Ayoko, Fred. Hindi baling mamatay na lang ako. Ayoko maging halimaw kagaya ng Celia na yun. Pero Julio, Hayaan mo na. Salamat sa lahat, Fred. Anong nangyayari dito? Kapitan! Kapitan, si Julio po. Kailangan niya ng tulong. Ano ba nangyari? At itong nakahandusay dito, sino to? Ipapaliwanag po namin ang lahat sa inyo. Dalhin po muna natin si Julio sa pinakamalapit na ospital. Sige, sige. Mga kasama, kunin ninyo si Julio at dalhin sa pinakamalapit na ospital. Sasama ako sa kanila. Sige po. Salamat, Mang Lito. Kinuha ng ibang mga tanod si Julio at kaagad na dinala sa pinakamalapit na pagamutan. Kami naman na naiwan ay pinaliwanag kay Kapitan ang nangyari. Hindi siya naniwala noong una pero nang makita niya ang mga parte ng katawan na nagkalat doon ay doon na siya nakumbinsi na aswang nga ang nakalaban namin doon. Pero wala kaming sinabi tungkol kay Maria. Maging si Mang Felipe ay walang sinabing kahit ano tungkol kay Maria. Hindi na rin sinabi ni Maria na ang bangkay na naroon ay si Celia. Iba naman na kasi ang itsura noon. Sinabi na lang namin na dala ng aswang na yon ang mga parte ng katawan na naroon. Hindi naman na nang usisa pa si Kapitan at kasunod noon, nilinis na namin ang lugar at ang bangkay sa halip na dalhin sa mga pulis, ipinag-utos ni Kapitan na ilibing na lang. Ayos ka lang ba, Maria? Oo. Malungkot pero ayos na rin ang nangyaring to. Siguradong tahimik ng kaluluwa ng ate ngayon. Itong ribulto na lang na ito ang kailangan nating sirain. Tapos, siguro tapos na talagang lahat ng ito. Pero, sapat na kaya na inilibing na lang natin yun itong itim na bato? Sinubukan naman nating sirain. Pero wala talaga eh. Mas mabuti na yun kaysa mapasa kamay pa ng ibang tao. Kung sa bagay tama ka. Tara, sirain na natin to. Tapos umuwi na tayo. Umuwi. Etong bahay ko. Sa amin ka na uwi, magmula ngayon. Ha? Hindi ko hayaan na mag-isa ka rito. Hindi rin yun gugustuhin ng ate mo. Ayaw kong namalungkot ka at lumaban sa mga masasamang alaala ng nag-iisa. Kaya,
sumama ka na sa amin. Tapos, Bahala na. salamat. Salamat, Fred. Hindi ko alam kung magiging posible ang lahat ng ito kung wala ka. Pinagtataga namin ni Marie ang ribulto ng isang nakatayong kambing sa kwarto ng ate niya. Pinagpira-piraso namin yon hanggang sa madurog ng husto at pagkatapos ay lumabas na kami ng bahay na yon. Habang naglalakad, nagulat kami dahil sinalubong kami ng ilan sa mga kabaryo namin. Fred! Maria! Ay salamat sa pagligtas ninyo sa apo ko. Mila, magpasalamat ka sa kanila. Maraming salamat po sa inyo. Lalo na po sa iyo, ate. Maraming salamat po. Wala yon. Basta, ipangako mo na magiging mabuti kang bata. Huwag mong bigyan ng sakit ng ulong lola mo, ha? Opo. Naging kilala si Maria sa baryo namin. Matalungin kasi siya at malapit sa mga bata. Tinanggap din naman siya ni nanay ng maluwag dahil bukod sa masipag, talagang maaasahan siya sa bahay. Ilang beses kong sinubukang gamutin ang pagiging aswang niya pero walang nangyari. Sa ngayon, masaya na kaming namumuhay na magkasama. Oo, nagkatuluyan kami. Nagkaroon ng 3 anak at ngayon ay may mga apo na. Unti-unti ko nang nararamdaman ang epekto ng katandaan. Pero kailanman, hindi ko malilimutan ang karanasan na ito. Sana ay nagustuhan ninyo ang aking kwento at may napulot kayong aral kahit papaano. Maraming salamat, Sitio Pangil. Mga ka-Sitio Pangil, muli na naman tayong nakapakinig ng isang napakagandang kwento mula sa ating letter sender. Hindi lang po ito basta kwento ng katatakutan at aswang, kundi kwento tungkol sa mga pinagdaraanan ng mga tao at nagiging epekto nito sa kanila. Natutuhan din natin na sa kwentong ito na hindi lahat ng magaganda ay mga anghel. Tandaan na kung minsan nagkukubli ang mga demonyo sa likod ng magagandang mga bagay. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana mag-like, comment at subscribe na kayo sa aming channel para magtuloy-tuloy pa ang ating kwentuhan tungkol sa mga aswang dito sa Sitio Pangil.